Hello mga kalalabs! Good morning po. Ito naman po muli si Tunhet. Welcome back to my channel. Ngayon po mga kalalabs ay mag-video naman po tayo tungkol po sa gamot kasi po marami pong nagtatanong po sa gamot na ito. So without further ado, let's start na po tayo. Disclaimer lang po mga kalalabs, ito pong gagawin kong video ay hindi po ito para sundin nyo kung ano po yung mga pinagsasabi ko dito. Ito po ay mga informative suggestion or opinion lamang po. Nasa sa inyo na po iyon kung gusto nyo pong sundin. Pero mas mainam na rin po na kumonsulta po tayo sa ating pong doktor kung ano po ang nararapat gawin. Kaya, tara na po. Ang tatalakayin po natin ngayon mga kalalabs ay tungkol naman po sa cetirizine. Kasi nga po marami pong nagtatanong kung paano po inumin, kung ano po ang dapat gawin, kung ano po. Kaya ito na po siya. So sa lahat po na aking mga subscribers, nandito na po. At sa mga hindi ko po subscribers, sa mga nagtatanong, ito na po yung ating pong video. Ano nga ba ang cetirizine? At para saan ang cetirizine? Or may katanungan po tayo mga kalalabs. Ano nga ba ang cetirizine? Para saan ang cetirizine? Paano ang pag-inom ng cetirizine? Ano ang dapat malaman bago uminom ng cetirizine? Ano ang mga side effects? At ano ang dosage ng cetirizine? Ang cetirizine ay isang uri ng gamot na kilala bilang antihistamine o gamot na pang-allergy. Ito ay gumagana sa pamagitan ng pagdikit ng mga histamine H1 receptor sa iba't ibang cell ng katawan, lalong-lalo na sa central nervous system, baga at white blood cell. Sa pagharang ng histamine, napipigilan ang mga simptomas tulad ng pagdahing, pangangati, pamumula, pamamaga o ang sipon. Para saan nga ba ang cetirizine? Siyempre po, alam naman po natin ang cetirizine ay para po sa allergy or kung may nafe-feel po tayong mga pangangati sa ating katawan, lalong-lalo na kung tayo ay may sipon, may ubo at kung ano-ano pang mga allergy ang ating pong nararanasan. Ang cetirizine ay ginagamit bilang gamot sa mga simptomas gaya ng seasonal allergic rhinitis, fever, vasomotor rhinitis, allergic conjunctivitis, pampawi sa mga simptomas ng allergic reaction. Paano nga ba ang pag-inom ng cetirizine? Siyempre, kung ito ay tabletas, kinakailangan pong inumin po natin ng may kasama pong tubig. Hindi po natin dapat itong nguyain o durugin sa ating pong bibig bago po natin ito inumin kasi hindi naman po ito chewable. Pero pag chewable po ito, pwede po natin siyang nguyain. Since hindi po siya chewable, kinakailangan po natin siyang inumin agad-agad, hindi po dapat na durugin o nguyain. Hindi rin po tayo dapat uminom ng cetirizine pag magmamaneho tayo para mag-travel po tayo, lalong-lalo na kung tayo ay nagdadala ng sasakyan or kung ikaw yung driver. Kasi alam mo na, mahirap na. Kasi yung side effects, isa sa mga side effects niya is aantukin ka talaga. Ano ang dapat malaman bago uminom ng cetirizine? Bago uminom ng cetirizine, ibigay alam or ipagbigay alam sa doktor kung ikaw ay buntis o nagpapasuso. Uminom ng ibang gamot tulad ng OTC, anumang prescription ng doktor or herbal remedy. Yun po. Kung umiinom ka po nito, kinakailangan po natin ipagsabi or sabihin sa doktor natin bago tayo uminom ng cetirizine. May allergy sa sangkap ng cetirizine. Paano na lang yun? Di ba kasi ang cetirizine is para sa allergy. Tapos iinom ka ng cetirizine, pero allergy ka once na inom ka, hindi mag-asukal ka na lang at magagas ka. May ibang sakit o karamdaman o kondisyong medikal. So yun po ang dapat natin ipaalam kung tayo po ay iinom ng cetirizine para po malaman po natin kung talaga pong pwede tayong uminom ng cetirizine. So, need po natin na ipaalam sa doktor bago po tayo gumawa ng hakbang. Ano-ano ang mga side effects once na uminom po tayo ng cetirizine? Siyempre, marami po sa atin ang may alam na po nito kasi nga po ang cetirizine ay
parati po natin iniinom once na may ubo tayo, may sipon tayo, kung ano-ano pang mga allergy. Siyempre, nararamdaman po natin sa ating pong katawan kung ano po ang mga side effects nito. Irregular heart rate. So, ibig sabihin, minsan yung pagtibok ng ating pong puso or ang tibok po ay hindi po siya ganun ka-normal. Meron pong minsan lumilihis, kumbaga, paghihina, tremors or yung tinatawag na hindi natin makontrol ang ating pong panginginig. Insomnia, pagkalito, pagkaantok, blurred ng eyesight or paningin, kaunti kung umiihi, pagduduwal, constipation, pagtatae, panunugo ng bibig, at sakit ng ulo. So yun po ang mga side effects. Pero hindi naman po lahat ng tao ay nakakaranas nito. Kaya kung nag-aalala ka na hindi mo nararanasan or nakakaranas ka ng mga side effects nito, need na po natin kumonsulta sa ating pong doktor para malaman natin kung meron nga bang side effects sa iyong katawan. Kasi minsan nga po, hindi po nararamdaman ang mga side effects, biglaan na lang po. Ano nga ba ang dosage ng pag-inom ng cetirizine sa mga matatanda, sa bata, at lalong-lalo na sa infant? Sa mga matatanda, 10 milligrams po, once a day lang po siya. Take note lang po ha. Pag sinabi pong matanda, start po siya ng 12 years old pataas na po. Or from kahit anong edad po, mga 79 pababa hanggang 12, pwede na pong uminom ng cetirizine tablet na 10 milligrams once a day. Pero pag 12 pababa, liquid po siya. Ang dosage po niya pag liquid, 6 to 12 years old is 5 milligrams twice a day. 2 to 6 years old is 2.5 twice a day. Pero, depende po yan sa doktor. Kasi minsan ang doktor, nagbibigay lang po once a day lang po kasi nga baka sumobra nga po. Pero kung medyo na yung natin, nararamdaman na allergy, ginagawa na po yung twice. So, sinasabi ko nga po, hindi ko po ito ginawang video na to para po sundin nyo. Ito po ay mga informative para lang po sa inyo kaalaman. So, para malaman nyo, pero hindi ko po sinabi na sundin nyo ako. Mas mainam pa rin po na sundin po natin ng doktor, kumonsulta po tayo sa kanila para malaman po natin. So, para naman po sa infant, 6 months to 12 months, 1 ml once a day. 12 months to 2 years, 1 ml every 12 hours. 2 years up, 2 ml once a day. Kung ang ipapainom po natin ay drops, yun po ang dosage. Sa 6 months to 12 months, 1 ml a day. Sa 12 months to 2 years, 1 ml every 12 hours. At 2 years up, 2 ml once a day. Yun ay kung ang ipapainom po natin is drops. Yun nga po, sa syrup naman, 2 years old to 6 years old is 2.5 twice a day. At 6 to 12 years old is 5 ml twice a day. At saka sa 12 years old, pwede na po siya maging tablet once a day. Or, pag syrup ang painom natin sa 12 years old, 10 ml once a day. So, yun po ang mga doses niya sa infant, sa kids, at saka sa adult. So, malalaman din po natin kung bibili po tayo ng cetirizine, drops, syrup, at saka tablet, sa drops at saka syrup, meron na pong naka-indicate doon kung ano po ang dapat nating ipainom or ang dosage po ng bata. So mga kalalabs, yun lang po ang ating video. Sana po ay naintindihan nyo at nalaman nyo kung paano po. At sana po nasagot ko po yung mga question nyo kasi nga po marami po ang nagtatanong sa akin about po dito. Kaya po sa lahat po ng aking mga subscribers, maraming salamat po. At kaso nga lang po, pag nag-check po ako sa aking YouTube studio, ay 3% lang po ng aking po mga subscribers ang nanonood. Ang mga mas marami po ay yung mga hindi ko po subscribers. 97% ang hindi ko po subscribers na nanonood sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay mag-subscribe na po kayo para naman po is
maging malapit na po tayo sa isa. So, hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you very much po sa aking pong mga subscribers. Maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin dahil alam ko naman po kung sino kayo. Thank you very much po. Ito pong muli sa tunay na sabing, smile lang po, wag po sumimangot dahil ang buhay ay maigsi po lamang. Kung may problema ka, go lang dahil hindi ka naman po bibigyan ng problema hanggat hindi mo kayang i-resolve. Ito pong muli sa tunay na sabing, until next time, bye-bye, paalam.